Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. Nitong naisipan ni Dr. Annalyn Santos na bumalik sa IPEX Medical Hospital upang alamin umano nito ang katotohanan kung paano umano nito napupunta ni Moira ang IPEX Medical Hospital. At dito nang makarating na itong si Dr. Annalyn Santos sa IPEX Medical Hospital ay tuwang-tuwa naman ang kanyang mga kaibigan at agad naman nitong sinalubong itong si Dr. Annalyn Santos at nag-uusap itong kanyang kaibigan at agad naman nitong isinumbong ng kanyang kaibigan ang mga ginagawa umano ni Moira sa IPEX Medical Hospital. Talad ka rin umano nito ni Moira si Mam Ma Giselle papalabas ng IPEX Medical Hospital sa kadahilanan na ikinagalit naman din nito ni Dr. Annalyn Santos ang kanyang naririnig galing sa bibig ng kanyang kaibigan at agad itong nakapagsalita itong si Dr. Annalyn Santos na kailangan umano nitong matapos na hibangan ni Moira upang hindi na umano maghihira pati umano ang kanyang tita Giselle. At dito ikinagulat din nito ni Dr. Annalyn Santos nang magsalita ang kanyang kaibigan na sinampal umano nito ni Moira ang kanyang lolo na itong si Don Pepe sa kadahilanan na nawalan umano ito ng malay at nang i-confine umano ito sa IPEX Medical Hospital ay sa ward lamang umano nito ipinilagay ni Moira. Lalo itong ikinagalit ni Dr. Annalyn Santos ang kanyang nalalaman at dito agad naman itong hinahanap ni Dr. Annalyn Santos itong si Moira, ngunit ikinagulat nito ni Dr. Annalyn Santos ng kanyang maririnig itong si Moira at kausap nito ni Moira ang kanyang kaibigan at sabihin nito ni Moira mabuti na lamang umano nagawa umano nito ni Moira na ibagok ang kanyang asawa na si Dr. Tanyag dahil kung hindi pa umano nito nagawa ni Moira ay paninigurado umanong hindi umano ito makakatungtong ng IPEX Medical Hospital. Nagulat naman din nito ni Moira nang bigla itong nagsalita itong si Dr. Annalyn Santos at sinabihan nito ni Dr. Annalyn Santos itong si Moira na ngayon na alam na umano nito ni Dr. Annalyn Santos na itong si Moira umano ang may dahilan kung bakit umano nabagok sa hagdanan ng na itong si Dr. Tanyag. Ay agad nitong sinabihan ni Dr. Annalyn Santos itong si Moira na pagbabayaran umano nito ni Moira ang lahat-lahat umano nitong ginawa ni Moira sa kanyang ama. Yan ay ating aabangan sa susunod pa na pangyayari sa kaganapang ito ng Abot Kamay na Pangarap. Huwag mong kalimutang isubscribe at i-hit ang notification bell ng aking channel.